Airport na kami. Good morning. Ito niyo ba? Mark. Hi guys. Mag-bye guys ka na. Uy, bye. Ayun na. Si Marlon. Dito na. Ayun, tsaka wala akong makeup. Nandito kami sa check-in counter. So, mag-check-in na kami. Hindi ganun kahaba yung line ng Manila. So, okay lang. And I'm wearing my hat. Magpapalit ako mamaya. I'm just wearing this shirt kasi nagmamadali na ako kanina. And mamaya, magpapalit ako kasi diretso na kami sa bahay ni Anakay. So, yeah. Magdadala kami ng luggage sa bahay niya. Ito, oh. I'm just wearing my lip tint from KJM, yung fused na shade. Yeah. Maganda siya. Naka-check-in na kami. Automatic na yung ano nila pang scan ng boarding pass. Kaya lang yung sa amin hindi nag-work kasi papel lang yung sa amin. I mean, papel yung lahat. Pero yung iba makapal yung papel nila. Yung sa amin yung manipis na papel. Hindi siya nag-work. So, kailangan pa namin pumunta sa babae. But yeah, we will have coffee because wala pa akong kain. Merong coffee dito. Pero you will go to the toilet, babe? Sige. We got Jollibee. Meron akong burger steak. Tapos sedan 2-piece chicken. Oh, I want some of the chicken, babe. And then fries. And then isa lang yung Coke dito pala sa airport. Ano, hindi siya meal. Separate talaga yung drinks. So yeah, kain muna kami and then magko-coffee kami. Nandito na kami sa malapit sa gate namin. I got the mocha frappuccino. And then he got white chocolate mocha. Tsaka ko wala pa akong makeup. Saan na ako mag-makeup sa plane? Delayed yung flight namin. Hindi ko alam kung ilang minutes pero delayed siya. Why are you laughing? We got limited. What? We got limited bloody memory. Oh, it's alright. What's wrong with my hat? I'm filming. Just by flying with Cebu Pacific. Earn points when you book flights and buy add-ons. Talk to our friendly loyalty advisors at 714-3846 for more details. Or log on to www. Dito na kami sa Terminal 3. Nag-bus kami kanina kasi yung hinintuan ng airplane nasa gitna. So nag-bus kami pumunta dito. And then we will go hanapin namin yung luggage carousel para makuha namin yung meron akong chinek na isa eh. And then yeah, hanap ko ng Uber. First time ko mag-Uber mamaya. That was a fail. Ulit? Ay. Dito na kami sa luggage reclaim. O si Beb. Wala. Of course. It has some green like lining something. I'll go to the toilet while you go get it. No, it's heavy. Tagal ng luggage namin. Uy. Ano na? Siguro kasi first namin siya nalagay. Parang early kami nag-check-in. So parang nasa ilalim siya ng plane. Ilalim ng plane. You guys, naiwan ko yung contacts ko sa bahay. Magpapalit na sana ako ng contacts. Naiwan ko siya sa bahay. Bibili na ako dito. Maghanap na kami ng Uber. Tapos pupunta kami kina Anakay. Nagpalit lang ako ng shirt. And then naka-makeup na din ako kanina sa plane. Yun. And yung lips ko, yun pa rin. Yung fuse na KJM. And yeah. Hanap na kami ng Uber. First time ko mag-Uber. So I hope it works. Dito na kami sa Uber. First time ko mag-Uber. Pumunta kami sa bahay nila. Ilang beses ko na sinabi. Excited ako you guys. I just wanna say hi sa nag-hi sa akin kanina. Nag-picture kami actually si Sam. Thank you so much. Tapos meron pa isang nag-hi. Hindi ko nakuha yung name niya. Pero palabas kami na daan and I was on my phone the whole time. Kasi nga nag-ano ako ng Uber. And yeah, she said hi. So thank you for saying hi. Danny boy. Kakaloka, naiwan ko talaga yung contacts ko sa bahay. Naalala ko, nilagay ko siya sa counter kasi sabi ko, ilalagay ko to sa ko bukas. Kasi diba nag-pack na ako kahapon, sabi ko ilalagay ko to sa lalagyan ng toiletries ko. Kalimutan ko siya. Oh well, that's alright. Okay lang naman, bibili na lang kami ni Dan siguro mamaya. Not sure, or bukas. Basta, kailangan ko bumili kasi wala akong contacts. Nandito na ako finally. Oh, si Aisha. Yay!
natitira sa Ay! Dito. Okay lang. Dito ako titira. I live here. Nagbaon. Nagbaon siya ng juice. Henry! Kakain na naman siya. Uy, bukas ah. Oo. Magdi-DB. Kailangan mo talagang gumayan sa alip. Lahat ng tao kailangan gumanyan. Ikaw na tayo na yun. Okay lang yan. Babalik naman ako. Saan ko tita sa Manila? Hindi ko mamakain yung traffic ng Cebu. Kaya mo yan. Nandito ka. Grabe ang traffic kanina. Alas. Si Ana. Hello! Ngayon ko siya nakita ever. Parang yung, ako pala yung pinakamaliit pa rin. Siya yung pinaka-cute dito sa aming lahat. Pero Lahat kailangan gumanon kapag hindi nagpunta. naman, hindi. Level naman tayo. Kasya Pero kami sa mas frame. matangkad ka pa rin. Hindi, kasya kami sa frame. Kasya Diba? lang, Hindi okay nagkakalay. Pareho mali. Thank you din. Kain. Yung favorite ko na deodorant si pinadalhan ako ni nung reseller mo. Tatlo. Sabi ko, yes. Pinadala ko sa Australia. Lahat tatlo. Ang dami. Thank you. Dami talaga. Thank you. Sarap ng ulam. Sabi, kuhol. Kuhol na spicy. Sobrang sarap. Pinatry ko kay Dan. Sabi niya, kaya niya spicy. Ang ganda ng buhok ni Bing. No, ang ganda ng kulay. Extended version ka. Si Aisha kumakain na naman. Hindi naman ba yan? Pat on camera ka, te. Kanina kung wala ka dun, kumakain ka dun, dito kumakain ka na naman, ha? Ano ba yung pinuntan dito? Mag-meeting ba? Kala mo kainan lang. Kasama ko si June. Hello. Lahat talaga gumagano kapag nabagay ko. Alis ko. Hello. Ganda ng outfit niya. Sila lahat naka-make-up. Kumakain na naman si Aisha. May dala na naman pagkain si Aisha. Hey guys! Pag-exchange ba sila wala akong gift? Wala akong gift. Laki mong squad. Kasama ko si Paula, Pauline, kahit ano. Yung gift yun. At saka si Aisha, kumakain na naman siya. Lahat ng click dito si Aisha, kumakain siya. Gusto mo pang kainin? Picture daw kami, hindi ka daw kasali. Video to. Nakaganda na siya. Oh guys. Ang totoo. Video yan. Ano ba? Nanay ko. Baliw. Anak ko. Swerte mo naman. Hindi ako. Hindi mas maganda. Ano na? Tingnan mo yung nagpa-picture kami sa kanya. Kami dala ni Aisha. Tingnan niyo yung kuha. Ayun si Aisha sa likod, diba? Oh. Yan yung picture. Ayun Ako si Aisha lang. sa likod eh. Ayun si Aisha. Ito. Oh. Kayo na bahala. Basta siya yan. Hindi, ito siya yung Christmas tree. Tangkad ah. Nawala yung gift mo. Nawala yung gift niya. Uy, kinuha niya. Inuwi. O yung gift natin pang squad, yung una pa ano. Literal upper ground. Ano yan? Wait lang. Ay, cute ng outfit ni Chris. Ano, glitters, diba? Parang kailangan ko to ah. Uy, mag-ago naman kayo. Ganyan yung ginagamit ko. Hindi daw ako maliligo eh. Yay! Towel. Nice! Si Anna. Kinuha ko na siya. Pro na si Jaya mag-vlog, oh. Hindi na ako. Gifts mo para di ka ipagin. Tapos aagawin pa ng iba. Time na ni Paul. Ako magiging natuwa na Jeff. Parang nagtago yung elephant. Di ba? Di ba? Ano ka pala masaya? Ano sa akin? Hindi, tignan naman yung regalo eh. Paul, bakit kinuha mo yung regalo mo? Pinapaya mo ka, papaya kita mamaya. Alay ka na susunod. Open mo na. Sirain mo, oy! Tagal ah.
Siyempre, no? Gagamitin pa niya kasi. Gusto may tape pa, isa pa. Hindi, ano yan? Face. Paano ko? I-open mo lahat. Oh! May isa pa, may isa pa. Ayan. Siya, ano to? Ay, hala, yun yung gusto mo nakawin Parang ganun ba yan? Sabi niya, iuwi niya yun eh. Ay, sorry. Ano yan? Ay, may lampara. Ay, lampala! Nice! Walang binatbat yung gift ko? Kanino yan? Sa kanya din. Ay, sa kanya pa. Nice. Mangagaw ka! Tote bag na yung kapatid. Ay? Yung sa akin pa pinili mo. Ang lagi ng bag mo, ah. Hindi ako magaling magbigay ng regalo, sorry. Hala! Hindi daw siya magaling. Di daw magaling. Galing kay Chris yung gift ni Aisha. Dito na si Jessica. Mom Gorwin. Ganito na lang guys. Si Ana, uy, makinig ko. Wala, lalagay police. Jelly sa bag ni Aisha. Sa babaeng to. Kukunin ko pa isang decor. Ito, kasya to. Halit na Christmas tree. Ala, Aisha, dami ha. Hindi lang pinlastic. Maya-maya, ito na talaga yung isang kunin na niya. Lamba. Naman ako isang lagay, mas malaki. Hindi, masarado yun. Thanks. Wala yan. Ano yan? Pupush mo talaga yan, no? Ilagay mo. Pang ilang plato na yan, te? Ay, siya. Uy, kanina pa to. Uy, ma-picture na tayo, uy. Parang mga maalagaan ko na maayos. Manok. Picture daw tayo, sabi ni Ana kay. May pa-pizza. Pipili sa Dan. Which one? This one? Or that one? Just one? Jaya! Ito yung pinili ni Dan. Isa lang daw yun sa kanya. Hala, ako talaga yung una. Uy, hindi to akin. You're the first one. Look here. Uwi na kami. Bukas ulit. Bukas. Guys, hi ka naman sa mga sabi ko na sure subscribers mo din sila. Sila na subscribe ko niya. Dito ka din. Hello. First time namin nagkita. Hi kayo. Guys, hi kayo kay Grace. Hi! Tapos pauwi na ngayon pa lang tayo nagpunga di bale. Malay mo magpunta pag napunpad kami. Alam mo naman yung mukha mo parang nakandugyot-dugyot ka next to this. Ganda. Good luck sa family. Message mo lang ako. Pag may mga emerald sa family, message mo lang ako. Thank you. Nice meeting you. Ang sweet. Sama ko si Dee. Ang ganda ng buhok niya. Thank you. Ito ka naging nagdalantar. Bye-bye. Ingat kayo ha. Hanggang kailan kayo dito? 29 lang. Kasi ngayon na kami ng Australia. Oo, ingat. Hindi ako makapaniwala na nakita natin ka. Oy, ano ka ba? Kasi nanonood na talaga ako sa'yo dati. Promise talaga. Kaya kapatid ko nahiya na siya lumapit sa'yo. Oo, sabi niyo, si Ray. Si Ray. Asan siya? Kasi mahiya rin kasi yun. Oo, di ba may shop siya? Nandun ko ng vlog. Thank you, ah. Sabi ko,
Wala dito. Dito kami sa Glorieta 4. First time ko dito. Ang tsaka-tsaka ko. Ako yung pinaka-tsaka. Retouch lang ako ng lips. Nag-check-in na kami kanina. Tapos diretso kami dito kasi nga I forgot my contacts. So let's ask them where's EO. Dito kami sa EO. Ito yung gusto ko. Ito yung ginamit ko. Sayang kasi 1 year sana siya pero naiwan ko siya sa bahay. Ito yung akin sandalwood. Tina-check ko kay kuya kung ano yung available sa grade ko. Lahat ng nasa Illusions kasi gusto ko yung brand na Illusions. So yeah, meron sila. Okay din sa akin itong Sienna. Gusto ko din to. And then maybe if they have this, we'll see kung ano available. Guys. Landmark. Are they close? Oh, they're close! Are they closing? Shit balls. Hello, they're closing. Ay, naku. Hala, sobrang happy ko pa naman na may Landmark. Nag-close ang Landmark. Oh well, next time. Kaloka, nakabili ako ng 2 contacts. Pakita mo, babe. Good boy. Show me contacts. Show me the contacts. There. Binili ko 2. Kasi ang hirap na bumili ng contacts dun sa Australia. I'm not sure if makakabili ka ng, like dito sa Pilipinas, na makakabili ka lang, bigay mo lang yung grade mo. Doon, I think, kailangan talaga magpa-check up. Tapos, hindi ko sure ha. Pero I think kailangan talaga magpa-check up, tsaka babayad ka pang mahal. So, yeah, dito na lang. Mag-stock na lang. We're back! Maliit lang siya, pero it's good. It's good. Yan na yung room tour. Nandito kami sa City Garden. And, yeah. Nagpunta kami na 7-Eleven kanina after ng Glorieta. And then I got this green tea latte. Not sure if I should drink this right now kasi it's a latte, but No, I you will. shouldn't actually. You shouldn't? No. I shouldn't. You need to sleep. Why do you... Don't drink this, pineapple juice. Sige, I'll just drink pineapple juice. And then I got this, babe. Can you give me that? This one, lumpiang Shanghai. And this, cracklings. And then, binigyan ako ng EO, ng free na mga solution na I'm not sure, maybe I will use, maybe not. And then, yung contacts na binili ko is EO na Emotions at saka EO na Illusions. Tigwa 1 year silang 2. I already did a room tour. Really? Yep. Okay. I will. Tomorrow. Okay. Yeah, I just want to say thank you so much to Anna, Kai. Thank you so much, Anna, for being so nice. As in sobra. And salamat sa lahat ng pumunta. Sina Jessica, sina Raiza, Chris, Aisha. I will see Aisha again and Ann bukas. And then sila Joy, si Perfecta Magdamag, si Mafi, si Trends, tapos saan wala ako nakalimutan, si Bing, tsaka si who else? The Bear, yes, thank you, Bear. Uy, alam nyo ba, umalis siya kanina kasi nandun lang ako, tapos ayaw niya na like magstay doon kasi nga puro babae. Umalis siya and then he had a haircut. Pagbalik niya, bago na yung gupit niya. Dang! Nagpunta lang siya doon. Naglakad-lakad lang. Sabi niya kung meron daw siya nakitang pamasahian doon. Nagpamasahe na siya. Pero yeah, he had a haircut. So that's good. Anyway, matutulog na kami. Sobrang pagod na ako. I'm so grumpy na. Because I'm so tired. Sabi niya, I'm so shitty. Oh well, you're stuck with me. I'm being a biatch. Sorry. I will go ahead and go. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. And yeah, hope to see you tomorrow. Bye. Good night. Be good. Bye.